Ito ko na'y sakit na sir, ang sakit so taklay da. Apil dito ula. Masakit yung kaliwang braso, umaakit hanggang batok. Okay. Manluor. So natal ayun ni tagay singa approach shoulder. Ati sa kaya limay lobat sa mga trabaho pero ay agala singa si agaw singa ana stroke nga yun ni galaw. Pero no itagay so si kuya ay meron siyang frozen shoulder. Dahil sa sakit ng kanyang shoulder, dinadamay yung kanyang batok hanggang liig. Ayan, pumunta sila dito kay Sir Gorabis. Kuya Gorabis. Ayan. Kaya kung may frozen shoulder dyan, ayan, punta nyo na lang dito. Ayan, kayang-kaya nilang gamutin yan. Mawala sa. Ibig sabihin ay kinday abayag la. Natutumbok na sir. So konektado yan doon sa kanyang sa shoulder. Yung mga ugat-ugat. Talagang natutumulan ka talaga din bara. Bara-barado na sa. May siya nakukurente. May nakapipinat. Okay. Anta no. Akaayos si kuya. Inawa. Lupok pa ito. Wala. Mana kita manula mo. Tapi dia dah terus. Okay. Malik. Ayoko kontran sir, kumbaga lang, relax lang, sila nang bahala yan. Namay tagiyulatan sir ha. Nilagak ko yan. Wala. Aray ula-ula ya bimabara, imu-open lah. Cesar, nagpapalagutok ka rin ka dito tsaka nagpapatunog? Therapy. Ano yung mga tinitherapy mo sir? Yung mga ganyang may frozen shoulder, may stroke? Mild stroke. Mild stroke? Yan, kung may mga mild stroke kayo, may pilay, gusto nyo magpahilot, dito rin po kayo pumunta. Kaya nilang paghinhawaan ang yung mga masasakit at problema sa inyong mga katawan. Imanol sir. Good, lagi lah.